share ko lang sa inyo yung ulam namin, tinolang manok with spinach kasi wala naman ditong dahon ng sili or ng malunggay. Meron nabibili sa mall pero dito sa bahay namin is spinach lang available, yung tanim ng kasama ko na tumubo lang sa tabi-tabi. Pero okay naman siya. So, masarap naman siya, malasa. Tapos yung papaya ko or yung sayote is naging carrots and patatas. So, okay naman. Kaya, kung bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribe para mas manonify ka sa mga video ko. Press the bell button. Ano ba yan? Nabubulol. Oh. So, yun lang. God bless and more power. Hello guys, today gagawa ako ng tinolang manok with spinach. So, ito yung mga kailangan natin. Kailangan natin ng ginger, garlic, ito pang last na yan onion. Ito yung gagamitin ko halip na oil para mas masarap. So, wala tayong papaya. Ito na lang yung pampalit ko. Carrots sa patatas. Then, yan, chicken. This is the spinach, salt, pepper, and Maggi. So, easy yan lang guys. Napaka-simple.